I guess you know. Si me besó y no podía parar y me bailaste hasta el amanecer. Quiero algo así, Sali mo kunin naman.
moments later. A day in my life in Paligid. Tupperware, face mask, ball. Saging. Pati halaman eh. Pa ka rin, atin na doon ka rin. Kaso si Bad, Dahil si lemon top. kumakain pa rin nagkakayo. Sino ba magano dyan? Ikaw? Ito. Kayo po yung mayari. Dito lang po, okay lang po na lang mag-problem. Ganda kasi ng view oh. Ay Mount Arayat. Happy Valentine's. Ito Express silog. Instant pagkain oh. Instant almusal. Parang piyesta oh. Dati ano lang pinagbibili lang ng palay dito. Oh, ano pang mais oh. Ano? Dito lang naman oh. Naka-rectangle. Mexican bites oh, big barrel. Kalmang fight po. Sa mapali, yung mga laguyo mo yun. Sa careful eh. Ito oh. Mami. Ha? Padaron may lugawan?